What's up guys? I'm Mr. Pads. Sa araw nito guys, meron tayong pag-aralan patungkol po dito sa post button start. Dahil nga po nagkakaproblema po siya sa kanyang pong post button at hindi niya po alam kung ano ang kanyang gagawin. Dahil po nangyari po sa kanyang pong sasakyan, dinalangin niya po nga dito yan na hindi po namamatay ang kanyang pong makina. So ituturo ko po sa inyo na simple lamang pong kaparaanan at pag nangyari po sa inyo ito, wag na wag po kayong matataranta dahil po ang bagay pong ito ay makakatulong po sa inyo ang ating pong ituturo. Pero kung bago ka pa lamang sa channel ko, wag mo munang kalimutan mag-subscribe at i-hit mo na rin yung bell button na yan upang sa bawat upload ko mga video na mga ganitong klase ay ma-update kita at the same time kung meron kang itatanong, meron pong comment section dyan at mag-comment ka at sasagutin po natin ng kaya ng ating pong nalalaman. So tara guys, umpisa na natin ang video ito para po ating pong malalaman sama-sama tayo pag-aralan po ang maiksing video pong ito. Hindi siya namamatay, start stop. Kahit pipindutin natin siya, nag-stack up. At yung tingnan mo yung RPM. Nire-revolution natin. Papatayin natin dito sa post button. Lapit natin yung susi para malo natin yung so yan. Yung gagawin natin siya kung paano natin siya magagawa para meron tayong idea at mapanood po natin sa video ito. So, yun lang po. Ganun lang kasimple. 'Di ba? Kailangan natin yung penetrating oil. Pag nag-i-stack up po 'yan, kailangan po natin ng penetrating oil. Ayan. Pinindot na natin siya. Nag-pay up na siya. Tapos hahanginan mo lang para mag-pre up to. Hahanginan mo to. Hindi mo na kailangan itong tanggalin itong buong to. Kailangan mo na lamang hanginan para lalo siya mag-pre up. Nag-stack up lamang po siya. So okay na siya. Guys, nalinis na po natin yung ating pong post button at kanina po nilinis po natin ng W40 at di na po natin kailangan tanggalin yan. Ganun lamang po ang ating pong gagawin kapag nag-stack up po ang ating pong post button. I-try po natin siyang i-start. So yan po, na-start na po natin siya at nakita po natin siya at atin na pong i-off. So hindi na po nagkaroon po ng problema, nakita po natin. Kanina po talagang nagkaroon po ng problema ang ating pong post button. So guys, follow nyo na rin aking pong Facebook page. Pareha pong pangalan, Mr. Pads Mechanic. At maraming salamat sa tiwala nyo sa aking pong channel. Bagamat minsan maiksi lamang pong ating ina-upload, pero alam ko po na meron po tayong natututunan sa aking pong mga video na ina-upload. Salamat guys sa pagpatuloy nyong pagtangkilid sa aking channel. Salamat, God bless.